Nangyari ito taong 2011. Christmas party noon ng company namin. Ginanap iyon sa isang hotel and resort dito sa San Pablo City, Laguna. Maganda yung resort na yon. May malaking pool sa gitna. May mga maliliit na pavilions sa gilid ng pool kung saan pwede ka tumambay. At dulo naman ang mga kwarto. Meron din itong malaking open hall kung saan doon ginanap ang Christmas party namin. Masaya naman ang Christmas party noon. Kasama ang lahat ng departments. May pa-contest, exchange gift, raffle, tapos kainan at sayawan. Yung typical na company party. Dahil sa dami ng activities, halos madaling araw na din natapos yung program namin noon. Pagkatapos ng program, yung iba ay nagsiuwian na. Pero may iba din na nagpaiwan pa sa pavilion para ituloy ang sayawan at inuman. Kami naman ng mga ka-department ko ay napagpasyahang hintayin na lang lumiwanag bago umuwi. Sakto naman at may isa pang kwarto doon na pwede namin gamitin para makapagpahinga. May mga dala naman kami noon na ekstrang damit kaya hindi naman kaso ang pag-overnight. Inilipat namin ang mga gamit namin sa bakanting kwarto at pagkatapos ay tumambay kami sa labas ng kwartong iyon. Puro kami noon taga-back office. Samantalang yung mga natira sa ibang departments ay grupo-grupo din na nagiinuman, nagkakantahan at kwentuhan. Maraming pavilions kaya kanya-kanya kami ng pwesto. Nagkukwentuhan noon ng mga ka-office mates ko habang nagiinuman, habang ako naman ay nakatutok sa cellphone at ka-text ang boyfriend ko. Maya-maya, niyaya ako ni Andeng at Tame, yung dalawang ka-close ko sa office. Maglublob daw kami muna sa swimming pool kasi wala din naman daw akong ginagawa. Napansin siguro nila na nabuburyong ako. Hindi kasi ako mahilig uminom. Sinamahan ko naman sila. Pero sa gilid lang ako at hindi naligo. Tama lang desisyon ko kasi ilang minuto lang ay umahon na sila sa tubig. Parang ang kati daw kasi at malamig na nga nun kasi madaling araw na. Kaya naman nagyaya na silang magbanlaw doon sa kwarto na inukupa namin. Pumasok silang dalawa sa kwarto habang ako naman ay bumalik sa grupo namin na nakatambay sa labas. Maya-maya, nakarinig na lang kami ng pagsigaw galing sa kwarto. Napatayo kami noon at tiningnan kung ano ang nangyayari. Nabuksan namin si Tame sa kwarto na takot habang inaalalayan naman siya ni Andeng. Ang kwento ni Tame, habang naliligo daw siya, bigla siyang may nakitang kamay doon sa maliit na bintana ng banyo. Nasa mataas na bahagi yun ng dingding. Nabigla si Tame, kaya napasigaw siya. Baka daw kasi mamboboso o ano. Ang ginawa ng mga ka-office mates namin lalaki ay tiningnan ang palibot ng kwarto namin, pati yung likod ng banyo. Pero wala naman silang nakitang kakaiba. Natakot kami. Kaya lahat kami pumasok na lang sa loob ng kwarto. Malaki yung kwarto kasi pang events nga yung resort na yon. Habang nagkukwentuhan sa lapag yung iba kong ka-office mates, nasa kama naman yung iba habang nagpapahinga. Yung iba naming kasamahan, nagawa pang mambiro. Nagtatawanan ito at ang sabi pa kay Tame ay ang sexy daw kasi ng damit. Kaya napagdiskitahan tuloy ng manyakis. Hindi naman ito sineryoso ni Tame kasi sanay kami sa mga biruan na ganun. Ramdam ko na noon ang pagod, kaya nahiga na ako sa kama. Sumiksik ako noon malapit kay Karen, yung HR namin. Nakasanday yung ulo ko noon sa may tiyan niya, pero hindi pa ako tulog noon.
nakapikit lang ang mga mata ko at rinig ko pa na nagtatawanan yung mga kasama ko. Nagkukwentuhan tungkol dun sa insidente. Maya-maya, bigla akong may narinig na parang may kumakanta. Kundi man yun, kasi parang napakaluma na yung estilo ng pagkanta. Pinakinggan ko lang yung kanta. Habang pinapakinggan ko yun, parang nai-imagine ko na may babaeng nakasaya, yung sinaunang damit, tapos nagwawalis ng mga dahon. Parang ganun, yung dinala ko sa sinaunang panahon. Kasi ang luma nung kanta. Kanino kayang ringtone yun? Sabi ko sa sarili ko. Ang lakas pa nung kanta, kaya naisip ko malapit lang sa akin yung cellphone. Pinakinggan ko na lang yung kumakanta habang nakapikit kasi nakakaantok din. Makalipas ng mga 10 minuto, biglang may sumugod sa kwarto namin. Yung boyfriend ni Andeng. Pumasok siya sa kwarto na galit. Nag-aaway ata yung dalawa, kaya ayun yung drama sa kwarto namin. Tapos ayun, nagkagulo na. Bigla kasing kinaladkad si Andeng ng boyfriend niya sa buhok, palabas ng kwarto, hanggang sa palabas ng resort. Hindi na namin naawat pa kasi mabilis silang sumakay sa motor paalis. Mga 4:00 na noon ng madaling araw. Nung wala na si Andeng, nag-decide na lang kaming umuwi na. Magliliwanag na din naman. Nung palabas na kami nun sa gate ng resort, naalala ko yung kanta na narinig ko. Tinanong ko nun si Karen, yung HR namin na katabi ko sa kama. Ang sabi ko, sa'yo ba yung ringtone na parang kundiman? Ang ganda pakinggan. Narinig ko kanina nung nakahiga tayo sa kama. Tumingin lang sa akin nun si Karen. Para bang nagbingi-bingihan nito. Kaya hindi ko na lang pinilit. Baka mainis pa sa akin. 1 linggo matapos ng company party, habang busy kami sa trabaho sa kanya-kanyang ginagawa, biglang nagham si Karen habang may tinatype sa computer niya. Narinig ko yun kasi halos magkatabi lang kami ng table. Napatigil ako noon sa ginagawa ko. Pamilyar kasi yung kinakanta niya. At doon ko na naalala na parehong tono iyon sa narinig kong ringtone doon sa kwarto, sa resort. Napatingin ako sa kanya. At napansin niya din na nakatingin ako sa kanya habang naghaham pa rin siya nung kantang yun. Hindi ko maintindihan yung reaksyon niya. Kung natatawa ba siya sa akin o ano. Ginitian ko na lang siya. Kasi namangha ako na alam niya yung kanta. Parang lumang-luma na nga yun. Huminto si Karen noon. Tapos ang sabi sa akin, Glady, alam mo kung bakit ang lakas ng boses nung narinig mo? Nagulat ako noon. Hindi ko naman sinabi sa kanya na malakas yung kantang narinig ko. Itinuloy niya yung sinasabi niya na ikinagulat ko. Sabi niya, malakas yung dinig mo kasi nasa may ulunan mo yun. Malapit sa'yo. Nahinto ako nun at lumapit kay Karen. Alam ko kasing may sasabihin pa siyang kakaiba. Si Karen kasi ay kilalang may third eye sa amin. Well, yun yung sabi niya.
Pero sa tuwing magkukwento naman siya dati sa amin ay umuoo lang talaga kami. Hindi naman talaga namin siya pinapaniwalaan. Ang sabi niya, nagulat daw siya noon sa resort kasi sa mga pagpaparamdam na naranasan niya, unang beses niya daw na makarinig ng ganun kalinaw. Ang kwento niya pa, dati daw kasi, nung mga 5 taong gulang pa lang siya, may nangyari na din sa kanya na ganon. Meron daw na parang bumulong sa kanya at palapit ng palapit sa tenga niya. Pero kahit daw halos nasa tenga niya na ito, ay hindi niya pa rin maintindihan ang sinasabi nito. Kaya kakaiba daw yung boses na yun sa resort kasi malinaw ang boses at nakuha niya pang masaulo ang kaunting lyrics at tono ng kantang iyon. Sa mga sinabi ni Karen, parang napapaniwala na ako na may third eye nga siya. Kasi wala naman ako sa kanyang nabanggit na kahit anong lyrics sa kanta na yon. Nakita mo ba yung babae? Anong ginagawa niya? Ang tanong ko na lang kay Karen. Ang sabi naman nito, nagaganchilyo siya. Parang may hinahantay ata. Nung sinabi niya yon, parang nahurman na lang sa isipan ko ang itsura ng babae. Nakabarot saya, may mahabang medyo kulot na buhok at nakaupo sa isang tumba-tumba na gawa sa ratan. Dahil sa kuryosidad, napatanong ulit ako kay Karen. Ang sabi ko, ang dami mo na palang na-experience na pagpaparamdam, ano? Eh yung dun sa resort, meron ka pa bang ibang nakita? Ang sabi niya, madami daw doon. Yung gabing nagsasayawan kami pagkatapos ng party, naiwan doon ang ilang promodizer namin na katrabaho at may kasayaw na ibang guests. Pero akala lang nila yun. Ang totoo, sabi ni Karen, hindi mga tao ang nakasayaw nila. Bago po ang lahat, binabati ko po ang mga bagong channel members natin na sina Haven Good Bless, Love Moco, Aubrey Delgado, at Nalia 15 Evangelista Kalot. Maraming salamat po sa tiwala at sa suporta nyo sa ating munting channel. Sa mga gusto din pong maging members, i-check nyo lang po ang link na ilalagay ko sa description box. Binabati ko rin po si Gladina Mayo, ang sender ng kwentong ito. Meron po siyang YouTube channel ng mga dream catchers at ibang crafts. Check niyo po yung channel niya, Gladina Mayo. Tuloy po tayo sa shoutout. Kukunin ko po ang mga shoutout sa video na Baguio Retreat House compilation. Shoutout po kay Tiktilaok Stories, Present po Boss. Thank you po sa pakikinig. Ito po ay isang bagong horror narration channel. Bisita din po kayo sa channel niya, Tiktilaok Stories. Hello kay Romil Romero, kay Aris Girl Perez, Miss Nightmare PH, yun narinig ko na naman si Lodi. Pa-shoutout po ng anak ko, birthday niya sa linggo, Jillian May. Ay sorry, late na ata yung greetings ko pero happy birthday pa rin kay Jillian May. Hello po kay Robbie Benson Otero. Aswang story please, old and silent listener from Leyte. Thank you po sa pakikinig. Shoutout kay Kim Heredia. Pa-shoutout naman po Kim Curly, Lenus Mark Zandre, and Marcelo Heredia. Avid listeners niyo po kami. Thank you. Salamat din po sa laging pakikinig. Hello kay Nalia 15 Evangelista Kalot. Present Miss Sexy Voice. Pa-shoutout. Love you, Pity. Salamat po. Hello kay Haida Buisan. Here na mi po. Shoutout kay La Santos. Kay Sid Vicious. Good eve po, madam. Mukhang exciting ang kwento. Saka isa-isang female narrator na lodi ko. Naku, thank you po. Hello kay Lady Master Zero. Nice story po. I like his voice, Father. Salamat po. Si Pinoy Thriller TV po ang nagboses kay Father sa kwentong ito. Horror channel din po siya at magaganda po ang mga kwento doon. Check niyo po ang channel niya, Pinoy Thriller TV.
Hello MC family, ganda pa rin pakinggan ng kwento. Hello po kay Love Moko, nice story po. Thank you po sa pakikinig. Shoutout kay Vel Kulet, ito na idol, present ulit kami ng anak ko. Aswang story po ang the best na kwento mo idol. Sana may bago ulit, salamat. Salamat po at salamat sa mga laging naghihintay ng mga bagong kwento. Hello kay Eliseo sa Avedra. Same na kilabot pa rin na dama ko. Galing talaga ng idol ko, Boss PT. Single ka pa ba? De, joke lang. Naku, ito talaga si Sir Eliseo. Ang masasabi ko lang po ay secret. Happy listening po sa inyo. Hello kay Armino Lucas Rupert Mateo Randra. Nakikinig ako habang nakatulala sa labas ng bintana sa bagong gawang kwarto ko. Wow, sana all may bagong gawang kwarto. Happy listening po sa inyo. Hello kay Mr. Midnight DJ. Check nyo din po ang bagong horror channel na Mr. Midnight DJ. Hello po kay Luis Miguel Briones, kay Wences 666. Shoutout po kay Aubrey Delgado. Nice, re-upload pala to. Pero super kinilabutan ako lalo at nag-iisa ako sa kwarto. Sa mga retreat house pa may mga ganitong kababalaghan. Buti na lang maganda yung boses ni Father. Thanks upload Ma'am PT. Thank you din po Miss Aubrey. Hello kay Cesar Berdin. Grabe nakakatakot pala tong kwento. Ni-ignore ko lang kasi akala ko hindi maganda tsaka 3 parts din siya nung una. Thanks for compiling this Ma'am PT. Salamat din po sa pakikinig. Hello kay Cynthia, rather not say, kay Usapang Kalibugan. Sorry po, kailangan kong i-beep kasi may mga nakikinig din ng mga bata. Pero thank you po at lagi kayong nakikinig sa mga kwento dito. At ang huli, shoutout kay Donna Menchavez. Yes, napakinggan ko na to pero pakinggan ko ulit habang abanger sa parating mo pong new upload. Thanks po. Thank you din po sa pakikinig ulit. Maraming salamat po at sinamahan niyo ako hanggang dulo ng video. Salamat din po sa mga silent listeners natin at sa mga OFWs natin na mga tagapakinig. Sa panahon po natin ngayon, mag-iingat po sana tayong lahat. Muli, maraming salamat po at kita po tayo sa sunod na kwento.